Tapos, birthday ni Ilis tsaka Bunyag. Papunta na kami ngunya sa cathedral para sa binyag. Kaya mga magulang, nasasabutan po nito ang sa inyong mga anak. Paringoy ang kapangyarihan ni Kristo sa pagparatubos na nagbubuhay at sinagahanan sa kapanahonan ng mga panahon. Mga magulang, mga ninong at sibihan, ang ilaw ay hindi makatamano nito tanganan sa iyong aking maglakaw siling sa aking itiwanan. Hindi siya ng kabukan Diyos ng mga kamhan, anamang silang aking asin ng Espiritu Santo. Amen. Sa tuyang selebrasyon tapos na, maglalay ako sa katulinungan ni Kristo.
Ala